Ito na po yung ating natastas na double XL. Nagagawin natin triple XL. Ayan, tinastas na natin yan. Magkabilang side. Magkabilang side. Tapos yung sleeve, kalahati. Ayan, tinastas ko na po yan. Yan, magkabilang gilid. Ayan, tapos yan yung inatatas ko na yung kabila, yan kinalabasan, yung black. Ang pinakalapad dyan sa laylayan is 8 inches, din sa taas 5 inches. Tapos mamaya i-attach natin yung parang arrow. Lagyan natin dun sa sleeve. Yan, ikakabit natin siya dyan. Yan ang kalalabasan niyan. Para lumaki siya. Yan. Ganyan, i-attach natin yan mamaya. Then mamaya po, isigsag muna natin laylayan. Then tapping po natin ng double. Yan, bago pala itapin, sisigsag muna natin yung nasa loob. Yung muna insim. Then, tataping natin yan ng double. Hiding muna yung laylayan, tapos tapping ng double. Ayan, yung sample na ginawa ko na kanina. Double XL din. Kinabot ko na po yung itim. Pati sa sleeve. Yan. Ganyan ang kinalabasan yan. Mamaya, i-join na natin yan. Armhole. Patapos na rin po yan. I-join niya ng 1/4. Tapos i-zigzag. Tapos na po yan. Halos patapos na. Ganyan kalalabasan yan. I-attach na po yung sa sleeve.